content creator and a fashion entrepreneur. I'll share with you guys kung paano yung step-by-step procedure on creating your own clothing line if you're interested to create your own brand. So, i-share ko yung knowledge ko about, like for example, fabric sourcing, kung paano humanap ng mga tela, and then how I do my photoshoot, how I edit my photos, yung mga ganong bagay. So if you're interested with this topic, just keep on watching. On our way to Taytay. Oh, yes. Para mamili ng tela. And kasama ko si Papa. Pa! Meron ako mga tips sa inyo sa pagbili ng tela. Una, magdala kayo ng tubig, ng pampalit, saka ng payong kasi mainit sa telahan. Wait. Hindi ka pwedeng magpayo sa ali yata. Hindi na kailangan ng payong. Pagkakatabi yung mga telahan doon, ang init. Sige. Okay. Tapos second tip, make sure bago kayo mag-tela shopping, alamin ninyo yung address or i-google nyo na, Google Maps nyo na bago kayo pumunta. Kasi magkakalayo yung telahan dito sa Taytay. Tapos, medyo mahirap puntahan yung iba. So, yun. Make sure na alamin nyo kung saan yung pupuntahan, yung telahan. Ang tip number 3 ko sa inyo is magdala kayo ng swatch, kahit maliit lang na tela, na papakita nyo doon sa nag-a-assist or sa mga boy doon. Para mas madali yung mahanap yung tela na gusto ninyong bilhin. Tatay, mag-a-assist sa'yo. Ano mo, kausapin mo na mahusay. Tapos mo mag-assist, kailangan huwag mo kakalimutan yung tip sa kanya dahil talaga malaking tulong yun. For copies at malaki pa po ang available na mga Tayo dito. Malapit siya sa Nissan. So dito. Ang telahan na pupuntahan natin, dito ako bumibili ng mga cotton, spandex. Ano siya, mas mura siya compared sa ibang warehouse. So, ito. Let's go! Sana bukas. Sana bukas. Ng telahan na pupuntahan ko. Rainbow Textile. Rainbow Textile na warehouse. Marami kayong makikita spandex, cotton, sandy, kasi yung mga malalambot na tela. Marami kayong makikita. Ayan, puro cotton to. Cotton printed na stripes. Sobrang dami. Hanggang dulo siya. Cotton na puro printed. May floral, may polka dots. Mga neoprene to. So, puro neoprene. Velvet. Ito yung mga telang black. Lahat sila black, pero iba-iba yung type ng tela nila. Pag hinawakan mo siya, iba-iba yung type ng tela. Sana bilhin tong tela na to, kaso last stock na daw. So, feeling ko, hindi ko na rin siya mababalikan kapag na-sold out yung nabenta kong damit. So, hindi ko na siya kukunin. Mas marami daw. So, ito sa taas. So, let's go. Wow. And si Kuya yung nandito sa Rainbow Textile. Tinulungan niya ako maghanap ng mga tela. Ano kukunin kong tela? Parang acid wash siya na print. So, ilalagay na sa sasakyan na. Tela. Kaso sa loob ng kotse. And so, kakatapos ko lang mamili ng tela. Siguro mga 2 hours yata ako namili. Tapos, meron pa akong huling tip sa inyo. Kailangan yung magbaon ng mahabang pasensya. Saka, tsaga lang sa paghahanap na talaga. Kasi worth it naman pag nahanap mo yung gusto mong tela. Love you pa. Pa!
kahapon, nakabili na ako ng tela. Now, iniisip ko na yung kung anong design yung gagawin ko per tela. Meron akong 4 na tela, rainbow na acid wash. Tapos, meron akong parang tangerine yung color na neoprene. Waterproof yung tela niya. And dust resistant. I also have the polka dots. Parang wool yung isa. So, now, I'm thinking of designs per tela. So, let's see kung ano yung makakam up ko. So, this pandemic, I'm thinking of creating something na pwedeng suotin for protection, pero stylish pa rin tingnan. So, ang naisip ko, parang may built-in mask yung top. So, perfect siya na nasa katawan mismo. So, I'm very, very excited talaga makita yung designs. So, ito yung mga pattern para doon sa mga damit. So, itong pattern ito. Yung pattern ito for the turtleneck na tie-dye. And this one, yung merong pants. And then yung shoe. And then this one, ito yung merong bib. May bib na mask. For this tela naman. And for this one, itong neoprene. Yan. So, what I'll be doing now is kodigo or parang guide for may mananahe. Bali, ilalagay ko yung mga swatches dito. And then, ito yung magiging guide ng mananahe ko. Ilalagay ko yung measurements, yung design, parang idodraw ko lang. So, here. So, ito na yung mga kokopyahing samples. So, nilagay ko na yung mga details. Pero dadagdagan ko pa to later, yung measurements. Yan. So, ito yung other design. Yan. So, ito yung magiging copy ng mananahi ko. Ayan yung mga measurements. Yan. Deadline is Tuesday. So, Sunday, Monday, Tuesday. They have 3 days para gawin to. Yan. Okay, so, ito yung etiketa ko. Yan. Parang isang rolyo siya. This is, I think, 1,000 labels. Ikakat ko lang siya ng paisa-isa. Parang ganyan. Para hindi na mahirapan yung mananahi ko na mag-cut. Kakat ko na siya ng isa-isa. So, ganyan siya pag nakakat. Ganito na siya kalilit. So, dadalhin ko siya later kasama ng mga tela para masimulan na yung designs ko. Yan. Papunta ako sa mananahe ko ngayon. Tapos, dala ko yung tela. Saka, itong rolyo ng tela. Tapos, meron pa sa trunk. Tapos, itong mga sample na kokopyahan nila. Tapos pasalubong. Pasalubong galing kay Muni. Isang Baguio. Kasama ko si Papi. Dito na ako sa mananahi ko. So, dala ko lahat ng tela. Bubuhatin na lang sa loob. Dumating na lahat ng samples. So, actually, tinry ko na yung isa. And so, very happy ako sa first sample pa lang. So, bago gawin to na madami. Yeah, approve ko later kung okay siya. Actually, may onting adjustment for the measurements. Pero, okay naman to. Yung top na to okay. And then, etong skirt, may problem lang ako sa fitting nito. So, sasabihin ko doon sa mananahe, ayusin na lang yung tahi for the sides. Tapos,
And then okay naman kung kailangan lang habaan yung sa may neck para maganon. Kasi ano siya pang cover sa ilong. So, kailangan medyo mas mataas ng konti. So, papadagdagan ko siguro mga 2 to 3 inches. And then, ito sobrang okay po. Ang galing. Kasi first sample pa lang. So, approve agad. So, pwede na siyang gawin ng madami. So, ito siya. And then, okay din ako sa polka dots. Dun sa pants ng polka dots. And then, onting adjustment na lang for the top. Yan. So, ganun kami mag-sampling. So, later, may message ko yung mananahi ko for the exact measurements na kung paano babawasan. And then, pwede nang gawin ng marami. Ready na for production. So, nag-text na sa akin yung mananahi ko na pwede nang kunin sa kanila, sa bahay nila. So, papunta kami ngayon. Oh my gosh, baliktad pala yung damit ko. Hindi naman ako lalabas, so okay lang. So, ito yung first batch ng pinatahi ko. So, sprayin pala siya ng Lysol. I'm going to shoot my designs. This is for my new collection. So, ayan. Mga photos ko from kahapon. So, mamimili na lang ako kung ano yung mga kukunin kong pictures. So, na-trim down ko na lahat ng photos na i-edit ko. So, from 100 something plus photos, na-trim down ko na siya to 10 photos, I think. Basta, around 20 photos na lang siya. So, later, papakita ko kung paano mag-edit through Photoshop. Kung paano ko ini-edit yung per photo. And then, after ko kasi i-edit sa Photoshop, ini-edit ko naman sa Lightroom. So, I'll show you kung paano ko ginagawa. Ayan, so pakita ko lang paano ako mag-edit ng photos. So like for example, ito. As you can see, nakikita yung floor and then yung door, kita. So ang gagawin ko is hatakin ko lang siya. Ayan, so I'll just copy paste it. And then hahatakin ko yung background na yun para matakpan. There. Press enter. And then sa other side naman, ganun din. So, and then copy paste, and then hatakin din ulit. And then, i-flatten ko. Yan. So, this is the before and after. Yan. So, ito na yung final edits ko. Pakita ko lang sa inyo. Yan.
this video. I hope you learned something from my content about creating your own clothing brand. If you like this video, give it a thumbs up. You may comment down below. And if you have personal questions, clarifications, suggestions for my next video, feel free to message me on Instagram at Aggy Nuguid. And you may also follow my shop at aggy.ph. So, thank you so much guys for watching. Till next time.